Guagua! Good afternoon po. Welcome to BFC Guagua. So, bestseller po namin sa espresso base is the Spanish Latte. Sa mga mahilig naman po sa matcha, meron po kaming matcha latte. Milk base po for kids, meron po kaming milky choco and milky butterscotch. Diba? Manyamay kang kay Diwata. Diwata, ube and strawberry flavor. Pinoy favorites. Alright, ito po yung mga pinapromote na bagong product ng But First Coffee. So, ito yung tinikman ko muna, yung Diwata, ube and strawberry flavor. So, marami pong flavors ito. Meron siyang agimat. Agimat. Diwata, ito po yon. At meron din siyang haraya, gayuma, and makiling. So, you can check it out dito po sa But First Coffee Guagua branch dito sa Pampanga. Alright. Ito na naman po ang inyong kaluguran, Ara muna. At syempre, dito po tayo sa bagong branch ng But First Coffee. Kasama na naman natin the one and only Saruel Dairy. Palakpakan! Hello everybody! So yun, nakapumasyal po ulit dito si Aaron. Welcome po sa aming isang branch, second branch sa But First Coffee, Guagua Town Center. Alright. So, binisita po natin itong bagong branch ng But First Coffee kasi napaka-accessible ng lugar dito. Nasa highway lang po siya. Nasa harapan lang ng Mary the Queen College dito sa Santa Rita Guagua Highway. Nasa mismong po siya yung traffic lights. So hindi po kayo maniligaw at ipitin po namin yung papunta dito para po madali po ninyo papuntahan itong bagong branch ng But First Coffee. So sir, ano po ang kaibahan nito sa lugar natin sa Dolores? Siyempre, yung iba naman kasi kahit na natikman na nila yung mga iba't ibang mga coffee shop o napuntahan at kahit na sayo rin yung sa Dolores, ano yung pwede nilang dito, pasyalan din dito sa may Guagua? Ayun, so pag nandito po kayo sa But First Coffee Guagua Town Center, no? So ang kagandahan niya is more spacious siya, no? So kung meron po kayong mga meetings, gatherings, pwede po dito. So pwede po tayong mag private meetings, private gatherings. Tapos meron po kaming dito, last time nagkaroon kami ng movie night, no? May mga promos din kami, marami kaming promos dito sa But First Coffee Guagua Town Center. So sa mga naman, sa mga food, meron kaming bago ngayon yung mga favorite Pinoys, no? So favorite Pinoys, mga Diwata, Gayuma. So try niyo po sila. Yes, natikman ko na yung Diwata, napakasarap. Tsaka yung tamis niya saktong-sakto lang, di ba? And yung mga nabanggit mong mga movie nights, syempre, ano ba yun? Free ba yun? Free po Meron yun. ba silang? So, kasi baka akala ng iba may bayad. Ay, wala lang. Basta pagpasok nila, bili ka lang ng coffee and then pwede ka na manood. yes. Every night meron. Papakita po namin yung surrounding ng place nila dito na talagang spacious siya. Tama yung sinabi ni Sir Roel, pwede kayong mag-meetings, mag-seminar, at may privacy po yung lugar. Yes. Merong portion na pwedeng isara na kayo lang po yung nandoon. Tapos meron silang LED screen, Yes. TV screen na kung saan pwedeng i-connect online yun, Yes, di ba? pwede. Pwede natin i-connect online. So Pwede kung may natin seminar po kayo, pwede nyong gamitin yun. Diba? Ang galing. Siyempre, gusto kong invite kayong lahat sa newly opened na But First Coffee
Guagua Town Center, lalo na mga taga dito sa Guagua, Cubao, Florida, and Bacolor na malapit po dito. Try niyo po yung aming store. So, napakalinis, napakalaki, napakasarap ng mga